Kapag sinabing hari ng tundo, sino ang nasa isip nyo? Malamang sa malamang, parehas po tayo. Ang papasok ka agad sa isip natin ay si Asyong Salonga. Pagkatapos, tutugtog sa isip natin ang kanta ni Glock 9, ang hari ng tundo. O diba, napaka-classic. Sino bang nakapanood ng movie na yon? Ang angas, diba? Ang ganda ng movie na iyon, totoong buhay. Para siyang may pagkabayaning iligal. Yung gumagawa ng tama pero sa maling paraan. At dahil sumikat at sumikat na nga si Asyong Salonga, dumami po ang kalaban niya at dumating na nga sa punto na may nag-traidor sa kanya at pinatay siya. Yan ang maikling kwento ng Hari ng Tundo. Ngunit hindi po tungkol dyan ang kwento. Tungkol po ito sa pumalit na hari ng tundo noong namatay si Asyong Salonga taong 1951. Ngunit alam niyo ba, ang hari po ng tundo na sinasabi ko ay hindi basta-basta. Malalaman niyo kung ano ang tinutukoy ko. Bago natin simulan ng kwento ko, ipapakilala ko muna ang sarili ko. Ako po si Tony. Mula po ako sa probinsya ng Maguindanao. Sa kasalukuyan pong panahon, matanda na po ako. May anak at mga apo na. Pero hetong kwento na ito, nangyari noong ako ay binata pa. Noong bagong tungtong pa lang po ako ng Maynila. Kung bakit naman ako napadpad ng Maynila, ay dahil gusto kong mapalayo sa probinsya namin. Lahat kasi ng kapatid ko, parehas po mga magsasaka, mangingisda. Hindi naman sa pangmamaliit sa kanila. Pero ang sabi ko, gusto kong mag-iba ng landas. Gusto kong mag-iba ng trabaho. Susubok lang ako. Nakapag-aral naman po ako ng high school noon at nakapagtapos ng vocational po na kursong 2 taon, electrician. Meron naman pong oportunidad sa Mindanao, gaya na lang po sa may Davao, sa may General Santos o sa iba pang malalaking lalawigan. Pero kako, gusto kong subukan ang kapalaran ko sa Maynila. Hindi naman po ako tinutulan ng mga magulang ko. Sa katunayan, suportado naman nila ako. Yun naman ang gusto ko sa mga magulang ko. Pati mga kapatid ko. Lahat sila talagang nagbigay ng suporta. At yun na nga. Gamit ang naipon kong pera dahil kahit pa paano ay nagtatrabaho ako ng pabagya-bagya. Lumawas po ako ng Maynila ng walang kaalam-alam kung anong mangyayari sa akin. Wala naman kasi kaming kakilala o kaibigan sa Maynila. Pera lang talaga ang daladala ko noon. Scholar din kasi ako ng bayan noon. May mayor na tumutulong sa pag-aaral ko at kapag nabibigyan ng allowance, ay talagang iniipon ko. Pagkatapos po ng 2 araw na biyahe sa barko, ay sa wakas, nakatungtong na rin po ako sa pier ng Maynila. Ang unang bumungad sa akin ay ang napakaruming dagat. Puro basura, ang itim ng tubig, may mga patay pa nga na hayop, ibang iba sa probinsya, na napakalinis po ng dagat, malinaw na malinaw. Pwede mo nga itong gamitin pang ligo. Sumambulat din sa akin ang masangsang na amoy. Hindi ko lubos akalain na ganun pala karami sa Maynila. May mga nagsabi naman sa akin ng ganoon, pero hindi ko in-expect na ganun pala kalala. Merong ding sumalubong sa aking mga tao. Tinatanong kung kailangan ko roba ng katulong sa pagbubuhat. Kung sasakay daw ba ako ng taxi, sasakay daw ba ako ng bus, jeep, at kung ano-ano pa. Mariing sinabihan ako ng tatay ko na huwag basta-basta magtitiwala. Marami kasi sa kanila, mga oportunista na kung tawagin sa panahon ngayon, eh mga scammer. Lalo na at probinsyano raw ako, hindi daw talaga ang binibiktima ng mga iyon. Lahat po ng nag-alok sa akin, tinanggihan ko. Daladala ang malaking bayong ko. Binuhat ko po yung pababa ng barko. Hindi ko alam kung saan ako pupunta noon. Napakaraming tao. Napakaraming sasakyan. Sari-sari. Nang maya-maya, may lumapit po sa akin na isang babae. Kuya, bago ka sa Maynila no? Naghahanap ka ba ng matutuluyan? Paglingon ko po doon sa babae, dalaga pa pala ito. Siguro mga 13, 14, ganyan. Ako kasi,
21 years old na po noon. Pero yung pangangatawan at itsura ko noon, medyo matured na. Probinsyano eh. Noong una ay nagduda ako kung kakausapin ko ba yung babae. Kaso, parang masyadong bata pa ito para mang scam. Isa pa, hindi ko rin alam kung saan ako pupunta noon. Kailangan ko nga talaga ng matutuluyan. Napalingon ako sa kanya. Uy, anong sabi mo? Tinatanong ko po kuya kung kailangan nyo ng matutuluyan. Bakit, may alam ka ba? Opo, sa lola ko po. Yung isang kwarto po doon sa amin pinaparentahan niya. Kaalis lang po kasi nung dati. Pinapahanap niya talaga ako dito ng bagong lilipat. Ganito kasi talaga kapag may bagong babae na barko. Marami mga lumilipat dito sa Maynila. Ano kuya, interesado ka ba? Kasi may nakausap na rin ako kanina eh. Sa kanya ko na lang ibibigay kapag bumalik siya dito. Hindi, sige. Sa akin mo na ibigay. Kailangan ko talaga ng matutuluyan. Yun! Halika kuya, sunod ka sa akin. Sa hindi ko malamang dahilan, nagtiwala ko dun sa batang babae. Kuya, ano palang pangalan mo? Tony. Ikaw? Camille po. Ilang taon ka na kuya? 22. Hala, parang atanda mo na. Sakit mo naman magsalita. Ilang taon ka na ba? 14 po. Bata ka pa pala. Nag-aaral ka ba? Opo, kaso bakasyon po ngayon. Ay, oo nga no. San ba tong pinapaupahan nyo? Baka alaman mahal. Mura lang yun kuya. Kwarto lang yun na maliit. Tsaka isang CR. Magkano naman? Mabuti pa kayo na lang po ni Lola mag-usap. Ikaw na lang din magtawad. Mabait naman yun. Pero saan naman? Sa may Tondo kuya. Malayo-layong lakad pa. Pero kung gusto mo, magpedicab tayo. Mahal nga lang ang singil. Malaki bitbit mo eh. Hindi na, kaya ko to. Sanay naman ako sa mabibigat eh. Sige kuya, sabi mo eh. Naglakad pa po kami ni Camille. Totoo nga ang sinabi niya. Malayo-layo pa. Halos 30 minutes ko ring binuhat yung malaking bagahe ko. Tumawid kami sa mga malalaking kalsada. Pumasok kami sa mga iski-iskinita. Ibang-iba po ang sinaunang tondo kaysa sa tondo ngayon. Kahit pa paano eh medyo okay-okay pa yung tondo noon. Ngayon kasi parang squatter na squatter talaga. Napakaraming basura. Hindi po nagtagal, narating na rin po namin ang bahay po nila Camille. Para nga itong apartment. Gawa po sa bato, tapos dalawang palapag. Sa ikalawang palapag, nandoon daw po nakitira si Camille at ang lola niya. Tapos may dalawang kwarto doon. Habang yung apat na kwarto naman sa baba, pinapaupahan din nila. At yung isa sa pinakadulo, yun daw yung akin. Pagkarating na pagkarating namin, sinalubong kaagad kami ng lola ni Camille. Lola, magre-renta raw po siya dyan sa kwarto. Buti at nakakita ka. Iho, kamusta ang biyahe? Pagod lang po. Sige, silipin mo muna ang kwarto kung gusto mo. Pumasok po ako sa kwarto. Okay na okay. Malinis, maganda. May sariling CR, kusina, at yun nga, space para matulog. Meron na nga ring available na katre. Sige po, kukunin ko po ito. Nag-usap kami ng matanda na nagpakilalang Lola Agni. Mabait po si Lola Agni, katulad ng apo niya. Nakakatuwa lang. Nagkasundo po kami sa presyo ni Lola Agni. Pinag-deposit at advance niya rin ako. Mabuti nga may sobra pa akong pera noon. Ang problema ko na lang ay kung papaano ako makakahanap ng trabaho. Kasi mauubusan ako ng pera. Sa unang gabi ko po sa tondo, maayos naman po ako nakapagpahinga. Kinabukasan nga, maaga akong lumabas. Nakasalubong ko po si Camille. Uy kuya, ang aga mo ah. Saan ka pupunta? Purumado-purumado ka. Maghahanap akong trabaho eh. Baka ikaw may alam. Kuya naman, bata pa ako no. Anong mahali ko dyan? Ikaw naman, binibiro lang kita eh. Camille, meron ka bang alam na bilihan ng pagkain dito? Ay oo kuya. Doon po, diretsuhin mo lang yan. May karindere dyan tsaka mga almusalan. Yun,
Sige Camille, una na ako. Pantay mo yung bahay ah. Sige kuya, akong bahala dyan. Madaling araw pa lamang, marami na pong tao sa lansangan, iskinita at mga looban ng tundo. Abalang-abala ang lahat. Nang maya-maya, nakita ko na nga po ang nasabing karinderya. Sinilip ko ang mga pagkain. May nagustuhan naman ako kaya umorder na ako. Doon na rin ako pumesto para kumain. Nang makatapos pong kumain, ay agad na rin po akong umalis. Nagtanong-tanong ako ng daanan papunta sa labasan. Tinuro naman sa akin yon. Ngunit habang naglalakad ako sa mga madidilim na iskinita ng tundo, ay bigla akong nakaamoy ng isang pamilyar na amoy. Ano to? Bakit may aswang dito? Hindi ko pa pala nasasabi sa inyo. Isa po akong albularyo. Isa kasi akong apo ng isang albularyo sa may Maguindanao. At sa lahat po ng mga anak niya at mga apo niya, sa akin niya po na piling ipasa ang kaalaman at kakayahan niya. Noong una talaga ay ayoko. Dahil ano ka kung mapapala ko sa ganoon? Mag-aaral ka ako at magtatrabaho. Pero ang sabi ng lolo ko, balang araw daw, magagamit ko ang mga kaalaman ko. Natotoo naman. Dahil noong nandoon pa ako sa may Maguindanao, ilang beses ko na po itong nagamit. Nakalaban na po ako ng demonyo, mga nasaniban, mga multong ligaw, mga engkanto, kagaya na lang po ng kapre, duwende, laman lupa, at kung ano-ano pa. At may mga pagkakataon nga rin na tumataboy po ako ng aswang, tiktik, manananggal, balbal, at mga malalakas pa pong nilalang. Kung paano ko naman po nagagawa yun, ay bukod po sa kaalaman at karunungan ng lolo ko, eh meron din po siyang binigay sa akin na isang agimat na kung anong klase at kung anong tawag ay pasensya po pero hindi ko na lang po sasabihin dito. Basta sa madaling sabi, veterano at eksperyensyadong albularyo na po ako noon na, yun nga, nanapadpad at napunta ng unang beses sa Maynila. Kaya talagang takang-taka at gulat na gulat ako nang bigla akong makaamoy ng isang pamilyar na amoy. Amoy ng isang aswang. Bakit may aswang dito? Sinubukan kong amoy-amoyin kung saan nga ba nanggagaling yon. Pero hindi ko mahanap-hanap. Papaano ba naman? Sandamakmak na amoy ang naaamoy ko. Amoy ng kanal, ng tae ng aso, tae ng pusa, basura, at kung ano-ano pa. Tapos sinahaluan pa nga ng amoy ng aswang. Sinubukan ko pang hanap-hanapin yung amoy hanggang sa bigla na po itong nawala. Nagpalingalinga po ako sa paligid. Napakaraming tao naglalakad. Kinutuban ako. Kinabahan ako. Napatingin naman ako sa sarilo. Alas 7 na po ng umaga. Kailangan ko nang umalis para maghanap ng trabaho. At kako, babalik naman kako ko doon sa tundo para mahanap kung sino nga ba talaga ang aswang na iyon. Nagpatuloy po ako sa lakad ko nung umagang yun. No choice eh. Naghanap ako ng pwedeng pasukan sa Maynila. Nagpasa ako ng mga resume sa mga pabrika, sa mga kumpanya, kahit anong trabaho, kahit hindi napasok sa pagiging electrician. Hindi ko nga alam kung swerte ba ako nung araw na iyon o mabaitan talaga sa akin ng Diyos. Dahil kinhapunan po noon, merong isang tumanggap po sa akin. Isang malaking building doon sa may Binondo. Kailangan daw nila ng electrician. At sakto, pasok naman ako sa qualifications. Pag-uwi ko nga, tuwang-tuwa ako. Kasi mag-i-start na rin ako kinabukasan. Tapos hindi pa kalayuan, Binondo lang. Ilang sakay lang. Ngunit nang pauwi na ako, nagbago po ang pakaramdam ko. Oo nga pala, meron pa pala akong isang kailangan solusyunan. Kailangan kong malaman kung sino ang aswang doon sa tundo. Pagkarating ko po ng tundo, muli akong umamoy-amoy sa paligid. Pero sumakit lang po ang tiyan ko. Ang paho kasi talaga ng ibang parte ng tundo. May mapanghe, may amoy kanal, may amoy tae.
Hindi naman ako pwedeng magkamali sa amoy ng aswang. Kasi kapag albularyo ka, unang amoy mo palang, mahina man o malakas, malalaman mong aswang talaga ito. Muli kong dinaanan yung dinaanan ko kaninang umaga. Pero wala na talaga akong naamoy na aswang. Bago ko makauwi, bumili muna ako ng hapunan ko doon sa may karinderya. Pagkatapos, bumili na rin ako ng ilang kagamitan doon sa maliit pong tindahan doon. Yung mga bangkinito, mga balde, sabon, plato, kutsara at kung ano-ano pa. May sapat pa naman akong pera. Wala pa kasi talaga akong kagamit-gamit noon. Kaya kailangan ko talaga magpundar. Nang makapamili, umuwi na rin ako kaagad. Nakasalubong ko pa nga si Camille doon sa may tapat. May makasama siyang kaibigan niya. Agad naman nila akong tinulungan. Uy, salamat Camille ah. Wala yun kuya. Kumain na ba kayo ng kaibigan mo? Oo kuya. Okay ka na ba kuya? Doon kami sa labas ah. Sandali Camille. May itatanong lang ako sa'yo. Ano yun kuya? Dito ba sa lugar nyo, may mga krimen bang nangyayari? Krimen? Aba syempre kuya. Baka nakakalimutan mo, nasa Tondo ka. Ay, oo nga no. Paano ba to? Pero may mga patayan din ba dito? Meron kuya. Mga saksakan, sumpakan, batuhan ng bato, pillbox, bugbugan, mga ganyan. Tsaka syempre, mga hold up. Yung mga buntis na pinapatay. Tapos yung mga winawakwak yung tiyan. Yung mga kinukuha yung laman loob, mga ganong klase. Ha? Grabe ka naman kuya. Bakit mo naman naisip yan? Tinatanong ko lang naman kung meron dito. Walang ganon dito kuya. Kadalasan dito mga patayan lang na mga away-away. Mga nakawan, ganyan. Pero yung sayo na ganyang kagrabe parang wala naman ako naaalala. Ganun ba? Sige Camille, salamat ha. Sige na, balikan na dun sa mga kaibigan mo. Sige kuya. Habang kumakain ako noon ng hapunan ko, talagang napapaisip ako. Kung meron ng aswang sa Tondo, bakit walang ganoong klaseng patayan? Usually kasi, sa probinsya namin, kapag may aswang sa lugar, dapat yan, may mga ganoong klaseng patayan. Kung hindi buntis ang pinupunterya, mga laman loob naman ng tao. Kaya talagang nakakapagtaka. Pero kung sa bagay, kung aswang ako, mahihirapan din akong gawin yun. Lalo pat sa Tondo, parang 24/7, merong mga tao. Lumipas po ang mga araw. Naging maganda ang takbo ng buhay ko doon sa Tondo, pati ang trabaho ko sa Binondo. Araw-araw ay pumapasok ako. Elektrisya naman po, kaya kahit papaano, hindi ako masyadong nahirapan sa trabaho. Ang nagpahirap lang talaga sa akin ay yung kailangan kong masanay sa Maynila, kung papaano ang kalakaran doon, kung papaano ang buhay, na kahit papaano naman, nagagawa ko na pong mag-adjust. Lumipas po ang mga araw. Kahit po ay unti-unti na akong nasasanay sa buhay at sa trabaho ko sa Maynila, isang bagay naman po ang hindi talaga nagpapatulog sa akin. Yun ay ang naamoy ko na aswang noong bago pa lamang ako sa Tondo. Napapaisip nga ako noon, meron nga ba talagang aswang sa Tondo? Baka naman kasi nagkamali lang ako ng amoy. Pero hindi, imposible yun. Ang pang-amoy ng isang albularyo ang isa sa mga bagay na hindi pwedeng magkamali sa kanya. Isang linggo po noon, wala akong pasok. Maaga akong gumising noon. Magsisimba kasi ako sa may Santo Niño ng Tondo. Maganda ang simbahan. Marami nagsisimba. Namalengke na rin ako ng mga pagkain ko para sa isang linggo ko. Namili na rin ang maakulang ko pang gamit. Nakasahod na rin ako sa mga panahon na iyon. Tanghaling tapat, nakauwi na po ako ng bahay namin. Nagluto ng tanghalian, nagpahinga, at pagsapit po ng hapon, naisipan kong maglakad-lakad po sa labas. Marami akong narating, mga magagandang lugar ng Tondo. Hindi naman porket Tondo lahat yan ay pangit. Nang sa isang banda,
napadpad ako sa isang basketballan doon. Full court po ito. Limahan na naglalaro. Hindi ako marunong magbasketball pero mahilig talaga akong manood. Nakakatuwa lang kasi ang dami mga kabataan naglalaro noon. Ang gagaling din. Saksagsaga naman po ng panonood. Bigla akong nagpalingalinga. Muli, naamoy ko na naman kasi ang pamilyar na amoy. Sa pagkakataon na iyon, nasabi ko sa sarili ko na hindi nga talaga ako nagkamali. Merong aswang sa tundo. Hinanap ko kung saan nagmumula ang amoy. Maraming tao sa paligid, mga bata, mga matatandang kababaihan na nagchichismisan, mga kalalakihang nagiinuman, mga batang naglalaro, mga binatang naglalaro ng basketball, mga dalagang magkakasama't nag-uusap. Pero doon sa may bandang court, nakita ko na merong bagong dating. Grupo po sila, parang mga siga, parang mga hudum. Hindi ako pwedeng magkamali. Yung isa doon sa kanila, yung parang pinuno, yun po yung aswang. Sa kanya ko naaamoy, yung naamoy ko nung nakaraan at yung naaamoy ko noong mga sandaling yon. Napaisip ako, anong ginagawa ng isang aswang sa tundo? Idi-describe ko po yung lalaki. Siguro po nasa 30s na po siya. Kalbo, malalaki ang damit, maangas din, puro tattoo po ang katawan. Yung mga kasama naman niya, ganoon din, para po silang gang. Sigurado naman ako na yung pinaka-leader lang po nila yung aswang. Nasa kabilang banda naman ako kaya kahit tignan ko sila, parang hindi naman nila ako tinitingnan. Nang maya-maya, "Hoy, anong ginagawa mo rito kuya?" Nagulat na lamang ako. Nang bigla akong tapike ng malakas ni Camille. Halos atakihin ako sa puso nun. Grabe ka naman, bakit ka nagugulat? Ikaw kuya ha, tinitignan mo si Joaquin Bordado. Joaquin Bordado? Ayun o, yung kalbo. Yung leader ng mga adik dito sa tundo. Pag mong titignan niya kuya, kapag nakita ka nalang tinitignan mo sila, baka makursunadahan ka niyan kuya. Delikado ang mga taong yan. Miski nga pulis, iniilagan din yan eh. Talaga ba? Bakit naman? Marami kasi mga tropa rito sa tundo. Halos lahat din ang negosyo dito. Hawak nila. Siga kasi yan eh. Magaling pa makipaglaban. Alakas nga niyan kuya eh. Kahit 5 katao, 10, hindi yan kinakaya. Talaga ba? Oo kuya, baka ba ako nagsisinungaling? Naniniwala ako sa iyo, huwag kang mag-alala. Ano pa? Kwentuhan mo pa ako tungkol dyan. Bakit naman kuya? Delikado yan. Hindi ko naman siya aawayin oh. Gusto ko lang naman malaman kung sino talaga si Joaquin Bordado. Sige. Sabi po nila, siya na raw yung bagong hari ng tundo. Dati kasi kung kilala mo si Asyong Salonga, yun talaga yung hari ng tundo. Pero ngayon, makalipas ang ilang dekada, siya na yung naghahari-harian. Ang sabi nga nila, nagdinegosyo raw yan ng droga. Nagbibigay ng hulog sa mga pulis para hindi sila mahuli. Kaya hindi rin sila ginagalaw. Malaking pera nang hinahawakan niyan kuya. Buong tundo ay hawak niya. Pero basta huwag kang loko-loko. Hindi ka niya aanuhin. Kaya nga, huwag kang titingin dyan. Ganun ba? Sige. Sige kuya, alis na rin ako. Inutusan lang ako ni Lole. Ingat ka Camila. Sige kuya. Tinignan ko sa malayo si Joaquin Bordado. Natatawa na lang ako. Hari pala ng tundo ah. Tignan natin. Mula sa malayo, pinagmasan ko po si Joaquin Bordado. Sinasaluduhan nga siya ng mga tao doon sa tundo. Pinabati siya. Sinasaluduhan siya na parang hari. Makalipas po ang ilang game at pagtambay po ng grupo ni Joaquin Bordado doon sa may court, umalis na rin po sila. Ako naman, hindi ko sinayin yung pagkakataon na iyon para sundan po sila. Marami silang iskinitang dinaanan
Ako naman, ginawa ko ang lahat para hindi nila ako mahalata. Pero wala naman kasing pag-iingat yung grupo nila. Maangas sila, oo, pero pagdating sa seguridad, wala. Kung tutuusin, kayang-kaya silang ambushin doon. Sadyang takot lang talaga yung mga tao sa kanila. Kaya kumpiyansang kumpiyansa sila. Makalipas po ng ilang minutong pagsunod, sa wakas, natuntun ko na rin ang parang hideout po ng grupong iyon. Isa itong malaking warehouse. Ang problema ko noon, isa lang po ang pasokan nito. At mukhang hindi ko ito mapapasok dahil marami pong bantay sa labas. Kaya ang ginawa ko, umakyat po ako. Talagang inakyat ko po yung pinakamataas. Sanay naman ako doon dahil yung mga puno po doon sa probinsya namin ay talagang minamani ko lang. Ang kinaibahan lang noon, kapag bumagsak ka, semento ang bagsak mo, hindi lupa. Kaya mas nagdoble ingat ako. Hindi po nagtagal, narating ko po ang pinakabubong ng warehouse. At mula po doon sa itaas, natanaw ko ang ginagawa po nila. Hindi ko po inaasahan na grabe pala ang nangyayari sa ilalim. Kitang-kita ko, nagpapakete sila ng mga droga. Wala po akong alam kung anong klaseng droga yon. Marijuana ata at shabu, kasi puting pulbos tsaka mga damo. Marami rin pong tao doon sa loob. Mga trabahador ng Joaquin. Mabuti na lang talaga, may siwang po yung malaking warehouse na iyon, kaya nagagawa ko makasilip doon. Maya-maya pa, dumiretso po si Joaquin sa isang malaking kwarto. Siya na lang po ang nag-iisa doon. Napakarami nga pong padlock na binuksan, makapasok lang si Joaquin. Ako naman, sinundan ko rin po siya doon sa itaas. Mabuti, abot din po ng siwang yon. Sa loob po ng kwarto, nagtaka ako dahil napakarami pong refrigerator. Ano ka kung meron doon sa loob ng reft? Si Joaquin naman po, sinarado po ang pinto. Pinadlock din po. Matapos siya pong gawin yun, pinuntahan niya po yung isa sa mga rep at binuksan ito. At laking gulat ko nang makita ko kung ano ang laman ng ref. Biglang-bigla ko sa mga pagkakataon na iyon. Mga nagyayalong putol-putol na katawan ng tao. Hindi ko maatim sa sarili ko na meron palang aswang na ganoon ang trip sa buhay. Sa bagay, dahil hindi naman siya makapambiktima dito sa Maynila, nare-rep niya na lang yung mga bangkay. Pero masama pa rin yun, hindi makatao ang kanyang ginagawa. Napagmasdan ko rin yung buong kwarto. May mga hiwaan, may mga lutuan, parang kitchen ata yun. Mukha atang yung napiling karne ng tao ni Joaquin, ilulutuin niya at kakainin niya. Sa totoo lang po, kung normal lang sanang tao si Joaquin at gumagawa siya ng mga illegal na bagay, kagaya na nga lang po ng droga, wala po akong magiging pakialam sa kanila. Dahil sa totoo lang, trabaho yun ng kapulisan. Basta, huwag lang nila akong gagalawin. Pero kapag usapang kababalaghan, usapang aswang, doon na ako makikialam. Dahil alam ko, walang magagawa doon ang mga kapulisan. Mula po doon sa siwang, dahan-dahan akong pumasok at tumalon po pa ibaba. Nagulat naman si Joaquin sa pagbagsak ko. Anong ginagawa mo rito? Ikaw, anong ginagawa mo rito? Aswang? Yung matapang po ni itsura ni Joaquin, parang napalitan ng pangamba. Paano mo nalaman na aswang ako? Aswang ako, boy. Malas mo, naamoy kita. Balita ko, hari ka doon ng Tondo ah. Nagkakamali ka. Saan mo nalaman yun? Hindi totoo yun. Wala naman akong pakialam kung hari ka pa o reyna ng Tondo eh. Ang akin lang, ayaw ko na ng aaswang. Huwag kang magkakamali. Baka nakakalimutan mo. Nasa teritoryo kita.
susumbong ka. Bago mo magawa yun, mapapatay na kita. Siguro naman alam mo na kung ano ako, no? Alam ko. Pwes, anong gusto mong gawin? Alam mo naman sigurong wala kang laban sa akin, di ba? Aalis na ako dito. Aalis ako. Hindi ganun kasimple yun. Saan mo nakuha tong mga katawan ng tao na to? Hindi ko pinatay yung mga yan. Mga galing punerarya yan. Mga wala nang kumuha, kaya binili ko. Di ba, mabait pa naman akong aswang. Imbis na mambiktima ako, bumibili na lang ako ng mga patay at yun ang kinakain ko. Walang napiperwisyo kasi wala namang pamilyang kumukuha dyan. Mga snatcher yan, mga kriminal, mga pulube. Ganun. Mukhang praktisado mo na ang sagot na yan, boy, ah. Hindi ako nagbibiro. Pangako, mabait akong aswang. Mabait? Nagbebenta ng droga? Eh, sa mga kasosyo ko yung pulis. Pangako, aalis na ako dito. Pangako! So, hindi ko malamang dahilan, parang gusto kong bigyan ng pagkakataon yung aswang na iyon. Dahil sa totoo lang, sa probinsya namin, hindi naman lahat ng aswang na nakakalaban ko e pinapatay ko. Yung iba, binibigyan ko ng pagkakataon para makapagbago. Paano naman ako makakasiguro na tutupad ka sa sinabi mong yan? Basta, gagawin ko. Patayin mo ako kapag ginawa ko ulit. At paano naman kita mahanap, Paber? Sa buong Maynila, kilala ang pangalan ko. Joaquin Bordado. Sige, magbibigyan kita. Tandaan mo, alam ko ng amoy mo. Pag naamoy kita at inulit mo to, papatayin kita. Pangako yan, pangako! Aakit na sana ako pabalik doon sa pinasukan ko. Ngunit pagtalikod ko, naramdaman ko, bigla akong sinugod ng aswang na iyon. Uto, uto! Ah! Tarantado. Traidor. Hindi siya basta-basta ang aswang. Sinugod niya ako. Iilig sana ako pero huli na. Nakapatong kasi ako sa bangkuan noon. Natamaan niya ako sa balikat. Buti nga balikat lang kasi nailiko ko ang katawan ko. Kundi, dibdib sana ang punterya niya. Ariko! Traidor ka! Gago ka! Ngayon, papatayin kita! Kung kaya mo! May laso niyan! Maya-maya, manghihina ka na! Totoo ang sinabi niya. Naramdaman ko sa dugo ko. Pinunit ko ang damit ko. Itinali ko yun sa may braso ko para hindi na umakyat ang lason. Pagkatapos nun, nilabas ko ang maliit ko na kutsilyo. Palagi ko yung daladala. Iba na lang kapag papasok. Kailangan kong bilisan ang pakikipaglaban. Dahil kapag pinatagal ko iyon, matatalo ako. O kahit naman manalo ako, kapag wala na akong sapat para makatakas, ipapatayin din ako ng mga kasamahan niya. Sa muli niyang pagsugod, dinuraan ko ang mata niya. Yung dura ko kasi, may banal na salita yun. Kapag nakatama ako ng masasamang nilalang sa mata, mabubulag ito, masasaktan. Nasaktan po ang aswang. Nagsisigaw po siya. Nasigurado ako, naririnig na sa buong warehouse. Ilang saglit pa nga, meron na pong kumakatok doon sa labas po ng pintuan. Mabuti kat maraming padlock yun. Ang ginawa ko, nilapitan ko yung aswang at ginalitan ito sa leeg. Ngunit kahit nagilitan ko siya sa leeg, inakagalaw pa rin yung kanan niyang kamay. Nakalamot niya po ako sa kaliwa kong binti na mas lalong nagpasakit po ng nararamdaman ko. Muli ko namang sinaksak yung aswang sa dibdib at sa pagkakataon na iyon, alam ko, mamamatay na siya. Pero hindi pa ako nakampante nun. Gamit ang lighter ko, sinindihan ko po yung buong kwarto. At pagkatapos, dahan-dahan ang umakyat doon sa may siwang. Kahit hirap na hirap, nakaalis po ako doon sa itaas.
Nakababa rin po ako sa maiski ni Iskinita. At kasabay naman po ng pagtakas ko ay siyang paglihab ng warehouse ni Joaquin Bordado. Nasunog po ang buong warehouse. Mabuti nga, naapula kaagad ito ng bumbero. At ang dinilitarang patay lang po doon ay si Joaquin Bordado. Ngunit ang pinagtataka ko, bakit walang report yung mga pulis doon sa mga nagyayelong bangkay, lalong-lalo na doon sa mga droga. Ang nilagay nila sa report, nasunog lang yung warehouse ng paggawaan ng tsinelas. Tapos, namatay nga si Joaquin. Bukod doon, wala na. Kaya talagang katakataka. Naisip ko nga noon na mukhang meron pang malaking tao sa likod ni Joaquin Bordado. Ganoon pa man, wala na po akong pakialam doon. Ang akin lang, pinatay ko at tinapos yung aswang. Ayoko ng aswang sa paligid ko dahil bukod sa mga hayop sila, mga taydor sila, kagaya na nga lang po noong Joaquin Bordado na di umano, hari daw ng Tondo. Mula naman po noon, wala na akong nakaengkwentro pang aswang sa Tondo. Pero alam niyo ba, nang lumipat ako ng Cavite, muli, nakaengkwentro na naman ako ng isa pang aswang. At kapag nagkaroon ulit ng oras at sinipagsipag, hayaan nyo, yun naman po ang ipapadala ko. Dito ko na po siguro tatapusin ang kwento. Muli po, ako po si Tony Boy, ang albularyo na nagmula ng Maguindanao.